Welcome sa Panlasang Pinoy! Gagawa tayo ng cassava cake. Ito yung mga ingredients na ating kakailanganin. Grated cassava, coconut milk, evaporated milk, condensed milk, grated cheese, melted butter, sugar, eggs, at flour. Umpisa na natin ang paggawa ng cassava cake. Ang cassava cake, mayroong dalawang stages para magawa. Yung first stage, kailangan natin gumawa ng batter. The next stage, yung topping naman. Ang gagawin natin ngayon, yung batter para sa cassava cake. So, umpisa na natin. Ito yung step 1. Paghalu-haluin natin yung mga ingredients. Okay? Starting from cassava. Kuha lang tayo ng isang mixing bowl. Lalagyan natin yung cassava. Once na nalagyan na natin yung cassava, ihalo na natin yung butter. Melted butter na ito. Next, kailangan natin ng condensed milk. Hindi natin uubusin yung isang lata ng condensed milk. Save natin yung kalahati for later. Okay? Now, we'll move on to the evaporated milk. And then yung cheese. Yung cheese, hindi na natin ilalagay lahat. Magsisave tayo ng kaunti mamaya. Next is yung sugar. Okay, magsisave din tayo ng konting sugar for later. And then, ilalagay na natin yung eggs. After natin makombine lahat ng ingredients, kailangan natin itong i-mix mabuti. Okay? After natin na-mix ito mabuti, ihalo naman natin yung coconut milk. And then, once na nandito yung coconut milk, i-mix natin ulit. And then, ilalagay na natin ito dun sa pan for baking. Now, kunin ko na yung baking pan. Dito natin ilalagay yung na-mix na natin na ingredients. Pero bago natin ilagay, make sure na nag-grease na natin. Kung meron kayong oil na pang spray, pero kung wala naman, okay lang na lagyan natin ng cooking oil, yung buong palibot nitong pan. And after this, ipo-pour na natin yung mixture na nahalo natin. So, yan. And then, i-bake lang natin to. Importante sa pag-bake na na-preheat na natin yung oven. So, right now, na-preheat ko na yung oven ng 10 minutes. Pwede ko nang idiretso to sa oven ngayon. Pasok natin yung tray. I'll just bake it for 1 hour. Habang inaantay nating ma-bake kanina yung mixture, gawin na natin yung topping. Simple lang yung paggawa ng topping. Kailangan lang natin syempre ng saucepan. And then, ito yung procedures. Meron tayong tinarang sugar kanina. Kailangan din natin ng flour. Paghahaluin lang natin ito. Once na nahalo na natin yung sugar at flour, so nakumbay na natin, i-mix lang natin. Okay? Once na na-mix na to, ilalagay lang natin dito sa saucepan. Ayan, mainit na itong saucepan. And then, halu-haluin lang natin. Then, ilalagay natin yung condensed milk. Ayan. Okay. So, once na nailagay na natin yung condensed milk,
Haluin lang natin ito. Then, isusunod na natin yung cheese. Ayan. Just make sure na mahalo natin mabuti para hindi magbuo-buo yung mga ingredients natin. So, nahalo na natin ito. Pwede natin ilagay itong coconut milk. And then, haluin lang natin uli. Hintayin lang natin na mag-thicken itong niluluto natin. So, kapag malapot na to, hintayin lang natin maluto yung binibake natin. And then, ilalagay natin ito sa taas. Just an additional note dun sa kaninang mixture natin, pwede din kayong maglagay ng makapuno. Masarap din siya kapag may makapuno. After 10 minutes of cooking and constant stirring, dapat ganito na yung maging itsura ng topping natin. Makikita niyo malapot na. So by this time, pwede na natin i-off yung heat. Set aside lang natin to. And then hintayin na lang natin na mabake na ngayon yung batter o yung mixture na nilagay natin kanina sa oven. After baking for 1 hour, ganito na dapat yung itsura ng ating mixture kanina or yung ating batter. Next step, ilalagay na natin yung topping. So yung saucepan, pupour lang natin dito yung yung topping na niluto natin kanina. And then, spread lang natin evenly. After nating ma-apply yung topping dito sa ating cassava cake, ito na yung ating last step. Yung natitirang egg, ika-crack lang natin to. And then, isa-separate natin ngayon yung egg yolk from sa egg white. Ang gagamitin natin dito sa process na to is yung egg white. Wala ko ng brush. And, i-glaze ko lang itong taas ng topping natin with the egg white. Now, after putting everything in place, i-broil na natin to. So, yung oven natin, isa-set natin to broil. And then, ipapasok na natin tong baking tray. Then, i-broil natin. Ang pag-broil nito, walang definite time. Saka hindi rin ganun katagal. This would only take a few minutes. So, pakitingnan-tingnan lang kapag medyo nagba-brown na tong ating cassava cake. Kasi yung purpose ng egg white is para mag-brown tong itaas. You may turn off the oven, tapos okay na tong ating cassava cake. Pasok lang natin ulit. And then, check natin once in a while. Until maging brown na yung color nung top ng cassava cake. Gusto kong pasalamatan ang aking kaibigan na si Sharon from Michigan para sa pag-provide sa atin itong recipe na to. For the exact measurements and ingredients nitong cassava cake, bumisita lang kayo sa panlasangpinoy.com. Ito na ang ating cassava cake.